bus talaga. Very nice concept and idea. Hi guys, for today's vlog, dito tayo ngayon sa Naga City and its translasyon day to day ng Peñafrancia Festival. Okay, so pupunta tayo sa The Buzzz. The Buzzz. Ito yung bar or coffee shop or restaurant na Buzzz mismo. Buzzz. Okay, na ginawang restaurant. Kasama ko pala ang pinakamagandang Bicol Beauty. Hello. Yan. So, excited na ako. Tara, punta na tayo. Go, go, go! Tara. Yun na siya, oh. Yun. The Buzzz. See that? It's a bus. Galing, diba? Galing. Pasok tayo. Order here. Yeah. Pwede vlog? Yes. Thank you. Wait lang. Pasok tayo. Hello. Good. Very nice. Bus talaga. Let's go. Boss, nagbabiyahe ini before? Yes po. So you actual na nagbabiyahe ini before? Yes po. Anong ruta? Na bigla sa Naga? Opo, basta po yung may-ari kasi ng ano parang Driver siya before? hindi po. May-ari ng bus company. Oh, nice. Tapos ito ang naisip niya. Opo, naisip niya na ano parang Gawing restaurant. Thank you. Anong name mo? Nomer po. Homer. Nomer. Nomer. Yes, si Nomer. Thank you, Nomer. Guys, grabe, no? Actual na bus talaga siya na ginawang resto or coffee shop. And what's interesting is that actual na na bus pa rin yung loob. Diba? Parang may mga handle pa din siya. Tama ba? Handle ba yun? Nilagyan lang ng mga upuan, pati yung seat niya sa likod ito. Ganun pa rin. Diba? Very nice. Galing. Very creative. And malamig. Para ka ding nasa bus talaga. Malamig na bus. Very nice. Yun yung mga upuan niya. Bilog. Yes. So, nag-order na kami and hinihintay lang yung order and hopefully masarap. And, di ba?
Nice place. Ganda. Promise. Perfect for dating. Diba? Yung mga first time dates nyo or many times or sa mag-asawa. Pati din sa kids actually pwede. Madami ang servings ha. Coffee lovers, you will love it here. Promise. Lasang-lasa yung ano talaga yung kape. Sarap ng dip. Yung dip? Anong dip? Garlic. Mayonnaise, garlic mayonnaise. Garlic. Burger. Sige, taste mo, dali. The meat is good. The meat is Very nice. diet is real. Saka madaming servings. And ano nga yan? Eco-friendly yung kasi wood. Nice. Wood pa yung ano. Concerned din siya. Yung owner concerned din sa environment. Ha? It's very nice. Sarap. Busog na busog. Sabi, sarap guys. One of the best place dito sa Naga City. Ubos! Today! So that's it guys. Please subscribe to my channel Jesse on Stage and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong vlogs. And please like this video kung nag-enjoy kayo. I hope you did. Thank you. This is Jesse saying thank you and God bless.